Hello mga ka-YouTube at mga ka-e-bike. Welcome na naman sa isang video. Sa video ito itatalakayin ko kung paano at bakit ako nakapag-install ng third-party handlebar switch sa aking e-bike. At the same time ay kung paano ako nagkaroon ng hazard lights. Doon sa isang video na ginawa ko, nabanggit ko na isa sa hindi ko nagustuhan sa e-bike na ito ay yung pagiging malayo ng mga switches mula sa handlebar. Kaya kailangan mong i-switch ang horn at saka yung turn signal ay kailangan mong medyo ibitawan ang handlebar sa kaliwa. Medyo kailangan mong ilayo yung kamay at daliri. Dahil doon, nagiging medyo komplikado at mahirap lalo na sa mga gipit na sandali. So ang ginawa ko ay bumili ako nitong third party handlebar switch para ikabit dun sa left handle ng manibela ng aking e-bike. Ang layunin ko ay para mapalapit ang mga switches na ito sa aking mga daliri, sa aking kamay. At sa pagkakakabit ko ng third party handlebar switch na ito ay nagkaroon ako ng di inaasahang surprise at additional features sa aking e-bike. Unang-una, kailangan natin tanggalin ang mga screw ng cover ng panel ng e-bike nito. Using a Phillips screwdriver, isa-isa natin tanggalin ang mga screw na nagkakabit sa cover ng front panel. Matapos nating tanggalin lahat ng screw, ay dahan-dahan nating tungkabin yung kanyang front cover. Be careful lamang po na wala tayong maputol na wire diyan sa mga nakakabit na yan sa loob. Samantala nating tanggalin yung bumbilya ng left turn at saka right turn signal. Ito po ay magagawa nyo pagpihit clockwise and then dahan-dahang hugutin ito. Obviously, doon sa mga connectors na yon ay wala doon tayo magagamit na pagkukunikan ng third party handlebar switch. Sa halip ay narito doon sa ilalim ng mirror, doon mismo sa malapit sa turn signal switch at doon sa horn switch, naroon yung connector nito. Madali lamang po ito tanggalin. All you have to do is hugutin po ito and using a sharp pointed tweezer, testingin nyo po kung alin yung common at alin yung mga signal. So obviously yung connector nung nabili kong third party handlebar switch ay hindi compatible dito, kaya naman pinutol ko na lamang yung wire at dinirekta kong itinusok doon sa connector ng turn signal switch. And then using trial and error ay isa-isa kong pinihit yung left turn at saka yung right turn switch para malaman ko kung gagana ba ito. So marami-rami din akong combination para matuklasan kung alin talaga yung tamang combination. Medyo mahirap lamang pong ikabit, itusok yung wire na yun at talagang kailangan mo ng maraming pasensya at tiyaga. Hanggang sa bandang huli ay nakita ko yung tamang combination. Ganyan lang po kasimple ko siya kinabit, hindi ko nahininang. Tinusok ko lang, binaluktot, nilagyan ng scotch tape at ibinalik doon sa kanyang connector. Doon sa mismong malapit sa turn signal switch. Gayon din yung busina niya, yung horn, ay direkta kong itinusok doon at ibinalik. Using Allen screwdriver, tinanggal ko yung handlebar niya at kinabit yung third party handlebar switch. Matapos yon ay tinesting ko na siya ngayon para malaman kung gumagana ba ito. Hindi ko muna kinabit yung kanyang front cover. Sa gayon ay malaya ko siyang modify at troubleshoot. So far ay gumagana naman siya perfectly. Walang problema at walang umusok. Maging ang busina niya ay gumana na rin. At nasurpresa ako dahil bigla ay nagkaroon ako ng hazard switch. Aksidenteng
sabay ko napindot yung kaliwa at kanan at ito ay umiilaw ng sabay. So ayan, nagkaroon ng hazard switch. Dahil kinabit ko yung third party handlebar switch in parallel dun sa existing old switch niya, ay pwede kong i-switch yung kaliwa at yung kanan signal ng sabay. Ang kagandahan dito ay pwede kong i-switch yung left turn and right turn signal independently sa isa't isa. So gagana yung kaliwa at gagana rin yung kanan na walang problema o walang conflict sa magkabilang signal. At meron din siyang stop. Titigil siya pagka nasa gitna yung switch. So ngayon, hindi na ako mahirapang mag-turn signal at magbusina doon sa mga oras na kagipitan. Madali ko na siyang marireach dahil abot ng daliri ko lamang ang mga switches na ito.